Da makatigil sa mga pagtaw. Ang makasusulod sa butawalay arkam na miya kapalisiran sa minipalisiran. So Allahu Akbar ay mana niyan na suwallahi lubiya mala suwallahi lubiya mala ginan mga uripin wallah diyan kay di manulun sa ku agama wallah subhanahu wa ta'ala. Mga ulama, mga ustads, mga da'ya, mag-assign sa kaya pamanakwan mga maktabul jariyat, mga Islamic center sa kaya Saudi Arabia, Saudi Arabia, naginan ayamanan niyan na mala agalubog o mga pagalinyo, mga wataiwa pamanada, di manulong sa agama, pendulun sa mga Kristiyano sa kasabutiran sa ikwagama wallah. Kanabasiran panunungkaan, kanabasiran pamagligi. Naguso di manulun ko agama wallah na apiapan di makatatarutok swil mo iran na ilayin talusog ka pasadiran. Di tanong sila na yung ananian na pamauwingan. Naguditan sila na ito po tanong suway yung ananian na kapasadiran. Why? Ayaman na tituwa po pakaturo na suwallah. Innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Mata-mata na sa na din ka katuro so tawa kabubayan nakakaturo ang kaun ka. Ayang bugayron sa turuan na suwallah subhanahu wa ta'ala. So kagalubo ka kuwaga mo wallah na ayaman na niyan na kanaba mga ulama mo amiya makakurso sa mga pupuro kurso ang mga panggalibukon ka palayon mga panggalibuk kasuwaya man niyan na kadin din ng mga Muslim. Why? Anay mo yan na malay graduan tawa ka mababay gradu na so mababay gradu na ando ba ini ay mapupangdoon yan na so kagaganyan na so mapuro gradu mapuro kurso na ay pupangdoon yan na yaman na niyan na so niya pasadyan na din yan na papangalang yang kutaw paman na mababay gradu kadua niyan so mababay gradu. Why? Imantong na sa isa dunia na may layan pa mo na mga alaip kapasadi na kanaba mga alimakwan bamikurso si Ahmad Didat na ayabu amia pasadi na gradu na bud standard 6 ay manan na magradu na pamanabasa pro English na piyang dian subay Biblia kitab mga Kristiyano na piyang dian sa Quran na piyang dian sa Islam na ayaman na niyan na sangkutuaw pa ma na ipuun sa kuta sa pulurag na diyan na tumiyugalin sila sa South Africa yung tama yan kawiyagan ng tama yan na kapanastri sa mga ditang na ayaw pasuan ni Ahmad Didat na disuruy sa mga dagangan adi niya di pagkakasan di niya di pagutangan na man sumagad isang kuta seminar mga pari na napupumakin na pagkanagyan ng kuto kipagkagwid nilang kuwaga may Islam na kagwid nilang sa Muhammad alayhi salatu wasalam. Ayaw mga na niyan napapakadlo papakasagad ka kisgadin na tingin na buwa ilmu akan o buwa ilmu akan na ayaw mga na niyan nakidipin sa kuwaga mako. So kaya gitu niyan, nasabab sa putakya ilang mirun Allah subhanahu wa ta'ala na piyagan na diyan sa Islam, na piyagan na diyan na nakitang mga Kristiyano. Bible, na ini puro wallah, sumanang yan, subantugan yan na miyakay sa anuman. So sa pulurang no pa man nakapupumatiya yan. Kapag na yan po Islam na inrar yan, inatubang yan, sumapuro para isang utay ng siya sa South Africa. Na epitero yung mga Muslim na umiyog sa Allah na makapasad kami hindi bitag ang kayakwan pamanama po aparit na di lang din magpangataki pero man sa agama Islam na sa Muhammad na mindibit sila na piya maganyan sa pakaysa so mapuro aparit na inilikasaw na ating ang kutang mapuro aparit sa pamanag di niya pangasasubag na miya tuman ang kutakatero Ahmad Didat
ini pun roo na ay mananian na dinyan di rin mapangataki sa agama. Na lumiyangkap sa putway na lumiyangkap man sa dunia, na lumiyangkap sa Amerika, na lumiyangkap sa Europe. Mibaluya intercontinental. Why? Ay ako peterok na ginawa ko, nando manay ka pa, di ko di katerok asa. Pamanando manay, kapsiga ko kay Ahmad Didat. Why? Ada ko daw makaisa ka porsyento sumiyaswaan. Why? At sumiya pa sa diyan na miya kapag-Islam mo na pamanang gibuan na tao. Na ayak yaw riyanon na inawardan a Saudi Arabia gid na king sangko tamasa si King Fahd. Why? Na bigyan yan sa permyo sang kanan na ipumbugay ang kaya pamanakwan gobyerno sa Saudi Arabia King Faisal Foundation na pumbugan sa ilmu pamana permyo sa mga tao ang mga ala ikatao amia ka imbento sa mga imbento lagi ng science na gusto mga panunurat mga writer amia kasurat sa mapia kasurat na gusto miya ka la amia pa sa diyan na mini sa dunia ko Islam na pupirmiyawan nun na isaw na kaya pirmiyawan naging utaluksan mo miyaw na asi Dr. Senator Ahmad Dumukaw Alunto ay na niyan na kaya pirmiwan sa service in Islam. Sa kuduk Islam. Kaya nung nakaya minisurat yan ng kuta organik aka. Na baka kagagang kuta organik aka. Pamanakwan. Agi na niyo pamanay pong gobyerno sa kaya ARMM. Ayaw nining gobyerno. Minisurat yan po. Why? Na namiya ka na uto pamanamiya pasal. Kaya tundugan pa ni Ahmad Didat. Na si Ahmad Didat na pamanapuloan na pare o pamanamiyak gsyan. Na gibuan na miya Islam. Why? Taman sa di sakratal maut na pupani ka ng mga pare na di rin di pendulong na niran saya manan na surindir. Na ay buat tiyan na ay buat ay sebagian kira na hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Produce your own proof. Amay na tunay ka rin na niyo sa kabubenar niyo. Tiruan niyo. Nataman sa ayamaan yan, na sukya sakit yan sa grabe sakit, na kinuha ang gobyerno ng Saudi Arabia na inispitaliran sa nga King Faisal, specialist hospital, na Allahu alam. Kaya wapatian na gyutoy dakurun na mabati ako, andiran minikubur sa sakwan Saudi Arabia o minikubur sa Indian. Miya bangun yan ang kuta International Propagation Center sa South Africa ang pamanatan tuwa mala upakat apo pangandaon sa mga tao manulun ku Islam sa si ipapakaw kita sa comparative study ay mga niya na di pakakumpiraan so agama Islam, agama Christianity, agama Buddhist, agama Hindus. Kataman namin isang bisis sa Kernay ka. Na di pa na ng katina, pirmiwang manananakwan. King Faisal Foundation. Si Abul Hasan Nadwi. Abul Hasan Nadwi na pinirmiwan ayam na niya na anda ba ini pinirmiwan King Faisal Foundation. Pinirmiwan pa niya Sultan Hasan Al-Bulkiya, Sultan sa Brunei. Sa malatamu ka pa manasla sa kutamiya pa sa diyang ko Islam. Why? Na sedun siya Abul Hasan Nadwi na Peter na tingin nagyang tablig na di tanong ay mananian na rin ka isa niya pupakubog si Islam. Agi ang tablig at tingin na living force of the millions. Milyon na tawa di rin galbog. Natsakay niya pa man sa katawa-taw na pa man niya dito na di ribat sa tablig. Na di ka pa kaya pa man manulong sa agama. Ayaw pa kagrib tanong sa mga uripan, wallah, mga pagari ko na, so Allah, kaya pumpagay sa balas. Nawa na kasi sa nakaripat tanong na, sumabong so Allah. Na ayaw mo rin niya batian, sa kung katerui, bimbas, na patot at mga ulama na pabakaw nutkiran. Ano yan na pagkanda uso, kada ka lang kiran na dama ka pa mga di. Why? Nadilan din galubukan sa Islam. Pasum silang sa iku mga masjid, na di silang sud sa iku masjid, di silang mapapadal maabdas, di silang
pakatulog ko mga masrido, di sila mapapadal maabdas, di sila nagkaparo, di sila makatahajud. So wari at tigiran, basaw mga luksan, wasukaw unto daniran na bakaw unto diya tubi. Why? Na ino ka di kababaya, sa sampur na kababaya, ana pagugupar ka kapagamang ka, adirong dinggalabuk, adi suda, akatataw da ka askabu. Why? Ino sa Islam, kagaga sa kataw mama, kagaga sa pulo mama, kagaga magato sa mama, kagaga sa gibu mama. Milyon na makapagkalabog sa ikwagamo wala subhanahu wa ta'ala. Why? Naditan mo yung mana niyan, nabalwin, so mga ginawa tanong nga ba tanong, pangandag na sa katanong mo ipakagaga ko Islam ka. So Islam na, ando ba ini universal a religion, pamana agaw maalangkap, na igirao pamana, kwan, kaya nga di yung PPS way man yan na kukuman o Islam sa ikong kapanulong na Islam na practical religion. Practical religion. Na diyan nakipo kaya guna sa kaya kapapawala isang kaya pamana. Palay ko pa kay. Na di pawalaan. Sa taman na pamana di pawalaan. Kasi kung mga padayagad na kanapuran mga padatribo na sa tanong po ang maranoy suong. Ang mga ito asabab na di ka po sa dirong di ka po wala eh. Pag niya ko kanong sarila, kung mga pagariyakan, daaba ko pagatakin na tao, di ako makipumbubuno sa ngayakan dawa ka. Ay pakaturo na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kira ko turuan. Sulang-ulang wana ilmu na puun si Allah subhanahu wa ta'ala. May lalawan na sa ilmu sa mga manusia. Di ka mapaturo, ibadad na lawan ka ay ilmu. Na ayaw pagilayin wallah na samiyang pasad ka. Sa pagkapasad ka si ikwagamo wallah subhanahu wa ta'ala. Ano man ay kapakato ang kutagibo ka kukursi yan. Sang kutatawa, prumasay. Sa ating yan, suating na pamanadukaw niyan subukaw sa tabab sa pamana. Di niyan di kang ganabu kasi ikwagamo wallah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.